Hello, for this interview, I invited a former model who is now herself a model agent. She owns Farah Models. Please welcome Farah Ramos. Kumusta? Hello po Direkata. Um okay naman po and I'm so honored na na-invite niyo po ako to be interviewed by you. <laughs> sobrang <laughs> sobrang ano tuwang-tuwa po ako when you actually approached me po direct. Opo, sa katulad ng sinabi요 galing ng ano ng introduction kasi inintro na kita before ka nagano before ka pumasok. He uh, Farah is a former model. Now she owns para models she is a model uh, agency owner so imagine yung kanyang transition from being a model ngayon siya na ang naghahanap ng mga models okay mm -hmm. para uh, bago ka naging modelo uh, bago ka naging model agency owner naging modelo ka muna mo di ba okay, describe naman yung experience mo ng modelo ka how was it kumusta yung experience mo sa pagmomodelo Yes po. Ah, direct. So basically, a lot of the things that I'm doing now that I'm a model manager is because of my experiences when I was a model. Of course, yun po talaga yung pangarap ko. I really wanted to become a model. And I'm... Um, marami naman po akong experience and I really thought that it was it was really the big dream for me na doon talaga ako magsistay. So when I was a model, I was able to do runway shows na sobrang hirap for me, especially for me because I'm not that tall. I'm I'm just 5'7". Pero ayun po, um, sa industry natin, kailangan talaga kapalan ng muka. Kailangan hindi ka super sensitive. So, nilalait ka, harap-harapan, pero you still have to move forward, ba diba? Kasi pangarap mo yan eh. So, kailangan, kailangan, ano, kapalan mo talaga yung mukha mo. si ka ng si casting ka ng casting, kahit hindi ka nakukuha, ang dami-daming failures, pero you still keep doing it kasi mahal mo yung ginagawa mo. That's Alam mo po ba, mo. Yes, dream ko yan. So before, um there were times na nagbuwaling walling ako direct, umiiyak ako ganyan, no? Dito ako. I really wanted to do this job, pero after that, parang sabihin ko, "Ayoko na, ayoko na. Tomorrow naman pupunta akong casting." <laughs> Ganun. May, go, may, oh, may at saka may ano, may tanggap, di ba? <laughs> yes, may tanggap naman. Opo. So I I think also um more than uh, more than skills, more than the physical appearance. For me personally, poderek. I think that I was able to really um stay in the industry because of how I work with people. It's more of because my because of my relationship. Because um here in the Philippines, I noticed kase, in other countries naman, it's more of skills, it's more of um their physical appearance. Here in the Philippines, you can also do it through your relationships with others. ah, uh, Ang dami ko pong nakatrabaho when I was a model na from the start until natapos yung time ko na mag-model, sila yung mga katrabaho ko. And they would always, you know, get me kasi ang saya, masaya yung mood ng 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 show or ng ng shoot because kami-kami yung magkakasama tapos in the end na nabibigay naman namin yung output na kailangan. So, 'di ba parang kino-compare nila sometimes na um they wanted to get this model pero hirap naman ka trabaho so wag na lang okay so uh, so correct, correct, correct. Uh, oh, may maraming mga gano'n na we're sa Philippines kasi we're more on relationships also. Di diba uh, ba uh, po? Opo. Sinasabi ko nga rin sa mga students ko ngayon na um your your physical appearance will actually get you through the door. Yes, of course. Yan yun eh, ito yung industry natin. pero In talaga what yun, like, no? Yes, pero what will make you stay is really your attitude. ah uh, professional ka ba? Um magaling ka bang makitungo dun sa mga katrabaho mo? And so on. Um ini-improve mo ba lagi yung sarili mo? Or eto ka na, maganda ako, okay na ako, o ganun. So, ayun, a, lot of things din po. Ayun, At saka pinagdaanan mo rin kasi yun, Farah. That's why you can share to them, that's, diba? that's true, opo. Tapos, direct, ano, I'm, I'm very proud to also say na, kasi Pangarap nga po 'di ba maging model. I was able to work in a different country as well. So nag-nag-Jakarta nag close nag oh, oh, po ako doon before and oh. masasabi ko kahit isang beses lang yon naging international model. <laughs> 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 oh, <laughs> okay. Hindi alam niyo po ba itong si Farah nung panahon niya? nung modelo siya? May isa yun sa masisipag. Masisipag at saka hindi siya hindi siya nagtatanim no na sa manan doon kung hindi siya natatanggap, di ba? Basta siya go si ng go si casting ng casting hanggang sa meron naman like nakailang shows ka din sa akin, Farah, eh, di ba? Remember? Yes, nakailang okay. shows ka din sa akin. Anyway, Farah, nung nung time mo, nung time mo ha, meron ka bang ina-idolize na local model noon? Oh my gosh, direct. Alam mo, I love our local models and direk si ano si Rhea Bolivar is really the representation yes. of a real Filipina beauty na talagang tapos nakatrabaho nakakatrabaho ko po siya noon and sobrang bait niya tapos ang galing ang galing um i remember kasi I did fashion watch direct um mm -hmm. katao. so we did fashion watch. Tapos nakikita kasi lahat ng professional models even the new ones are all training there kay ano kay Sir Ino Soto. So three hours naglalakad ganyan. Kay Ria ko talaga nakita yung sobrang sabay sa beat yung lakad. Ang galing, uh, sobrang sobrang galing niya talaga. Amazing. Talagang siya yung parang pinaka model for me. So aside from um Ria, also Jasmine Meyer offered. of uh, course. Oh. of course. So I I really love her. Ang ang, ang gaan niya ka trabaho um At one point also, I had her as one of my model coaches po. Sa so, workshop ko. No, ano ka na, na, model owner, model agency oh, owner ka. no model owner na ako. <laughs> so, parang, napansin ko lang, parang through the years, hindi siya nagbago, mabait pa rin talaga siya. Oo, ganun pa rin, mabait talaga. I eh, po, direct, eh para, para sa international naman, meron ka bang nilook up to before sa mga international models? Before po, direct, kasi America's Next Top Model baby tayo. Hmm. So, yes, kami po. Yeah. So, ano, of course, si Tyra Banks talaga kasi ang dami ko pong natutunan while watching uh, America's Next Top Model. So, ang dami niyang uh, nakita ko how she actually developed these aspiring models into, ngayon, mga sikat na sila, ba diba? So, ang dami ko rin nakita um, how they faced with rejections, um, ano ba yung ugali nila, parang, I remember that one season na galit na galit si Tyra doon sa isang model na Um they were actually rooting for this girl pero hindi niya sineseryoso. So, 'di ba, parang it's also is a message to everyone na it's a serious business na. Of course. <laughs> yes, yung, yes, oh, yes. Oh, oh. So, hindi siya laro-laro, hindi lang siya magmo-model at ipo-post mo sa sa Instagram oh, oh. mo. It's, it's really a job Ang daming mga tao na ito yung um pangkabuhayan nila. So you have to take it seriously. You have to respect the people around you. You have to really give your best all the time. Ayun po. Tapos para <laughs> hindi ako nagtataka na pumasok ka sa industriyang ito dahil you come from, in a way related ka sa mga showbiz people. Di ba? Mm -hmm. May tita mo, di ba? Talagang nasa ano, in, in the field of showbiz. Sa so, tingin mo ba yung, yung pagiging relative mo sa kanila, nakatulong sa, sa pag-develop mo as a person, as a model? nakatulong kaya yun kasi exposed ka sa iba-ibang tao eh, with them eh di ba di ba so hindi nakatulong ba even your mom di ba i think your mom was part of show business before di ba na uh, hindi nakatulong ba yon i mean sabi mo nga kanina kapala ng mukha naging makapal ba yung mukha mo noon kasi iba-iba yung nakakasalamuha mo noon growing up eh 'di diba? oh, but... So na, na, naka ba 'yon, Farah? Direk sobra. It was really hard for me because I was really shy. Growing up, pero um yes definitely nakatulong po um my tita is Ethel Ramos she was mm -hmm. the manager of Agamulacs in yes yes so I grew up seeing them and also my mom used to manage Maha Salvador Maha was actually may kabarkada po um celebrities like Matranillo the third Mickey Feriolas mm -hmm. Ayan yan po so when, kasi gusto ko talaga maging model direct. so, nanunod ako ng mga fashion shows. I told my mom that I really wanted to become a model. Tapos, uh, tinulungan niya ako. I remember na 12 years old ako, nagkaroon ako ng bridal shoot. Mami ko yung, ano, yung parang may connection, ganyan, sa, oh. sa designer. Pero since I was 12 direct, <laughs> sobrang mahiyain ako. <laughs> hindi talaga siya maganda. Sobrang hmm. nakakahirap. So, I stopped and then I started again when I was 16 kasi she really knew that I really wanted to be in this industry. So, in-enroll niya ako sa isang modeling workshop. That was ah, when I... Ah, pinasok ka din niya. Pinasok yes, ka din. Yes, pinasok na Okay. Opo. That was when I met si Namaha Salvador kasi magkaka-workshop kami doon oh, sa okay. itang mall. Opo. Tapos, um ayun, um, I think as a model, yes, um, nakatulong siya kasi I know, I saw them growing up, kung paano sila, kung paano nila um pinapaka, kung paano sila nakikisalamuha don sa mga katrabaho nila. So I understood even when I was young na kailangan, maganda yung relationship ko with people, Ayan po. Um, in terms of connections, ah, uh, direct actually, yun po yung pinakatulong ng mom ko. Pero talaga na natulung si mom mo sa ano nakatulong naman dul sa connections. Yeah, Um actually yun lang po kasi kasi, kasi pa, para ganito I saw you as a person on your own. Hindi ka nag yun nga po ako, like, tingin ko noon you didn't depend on somebody basta ikaw go lang nang go eh. 'Di diba? yes, So in a way nakatulong din pala si mom mo. Yes, the first two. Tapos after that, I really wanted to prove myself. The sabi ko, um, I want to be in the modeling industry. Sila showbiz. So parang I want to to have my own path na hindi tinutulungan. Dun po nang, dun na po. It, it's, that's where it came in. Na, ayun, parang, ngayon po lang po direct na realize na sayang kasi I could have actually um asked for their help more not because of you know parang sinasabi kasi natin na gumawa tayo ng sarili nating pangalan on our own sige i respect that but also sana sayang kasi hindi ko napakita sa kanila how proud I am mm -hmm. of the hard work na napakita nila doon sa industry nila so sana lang during the, kasi namatay po yung tita ko recently and sana... Uh, yeah, sana na nakita ko nga yun nga po so parang sana ano na tanong ko pa siya more how to to be a better talent manager um siguro pwede rin nag path din ako. Kasi hindi naman siya nakakahiya na humihingi ka ng tulong. I just realized now, direct mm -hmm. na I could have actually done that. Pero yun, well, tapos na. Pero hopefully, matuloy kasi sayang po yung legacy direct. That's what I'm thinking now. Sayang yung legacy. Um, during the wake of my tita, I heard a lot of good stories. and laki nung naging impact niya sa showbiz industry na, ha, di ko alam na ganun pala. So that's why I'm more inspired now. I want to become more of her. Paano ba sila um, sumusuporta dun sa mga baguhan? Oh, okay. Hindi nila hindi yung mga baguhan direct. So, okay. Kaya ngayon, Farah, nag-establish ka ng iyong sariling model management, diba? Which is Farah Models. Bakit yeah. nag-decide ka? Eventually, imagine from a model biglang pumasok ka sa pagiging manager. Bakit? Yes, but Derek, um, it was just offered to me by my former boss. He told me at a party, "Sabi niya sa akin, we're gonna build a modeling agency, do you want to be part of it?" And I was like, "Sige po, kahit na wala akong, po ako eh, parang I eh, risk taker, parang sige, go." Pero hindi ako business graduate. Um wala akong alam to become a leader ganyan, pero sige, I want to be part of this industry, o, di, sige, go. And then um years later, Ah, uh, po naging maganda yung partnership. And the reason why I have um Fara Models happened is because um and daming mga tao na nag-encourage sa akin na to build my own. So mm -hmm. yun. So it was actually just offered to me. This hindi ko alam na yun pala yung magiging bread and butter ko eventually. Oh, ko sa bread and butter Fara. Ano pa yung advantage ng pagtatayo ng sarili mong model agency? Advantage po, direct um Well personally po let's start um sa personally ko Ayun nga, bread breadwinner um I get to because cause now um nasusuportahan ko na yung family ko and then for the for my staff I get to actually provide jobs for them for my models I also get to provide jobs for them and in the industry naman po for aspiring models it's At, at, at one advantage of becoming a model manager is I get to inspire them na kaya mo kaya mong mapa, mapatupad yung pangarap mo so I wanted to be that bridge towards that dream um aside from that also in the industry kasi I I hear a lot of um well may mga negative things din naman po sa industry natin and uh, si I really want to improve I want to help improve our local industry po direct. Um, meron po kasing isang parang international group ganyan. Tapos um, ang negative nung ano nung nung pagkilala sa, nila sa Philippine ah, Philippine talaga? industry. So I really want to prove now we're not all like that now we are professional here that's why i always talk about professionalism i always i, I always talk about being good ganyan i always talk about improving yourself ganyan so that we will be more known as professionals yung mga pilipino maraming magaganda kasi dito sa pilipinas eh naman so, maganda ang lahi natin no hindi naman sa lahi ng pilipino no so ayun po um, sana mas mas makilala pa tayo sa buong mundo na at sobrang ganda ng <laughs> no? Pilipino po din Para, bukod sa advantages meron downside din eh. meron downside din ng ating industriya ano ang masasabi mong pinakamalaking sakit ng ulo mo sa negosyo hmm. mo? Mm, mm. Ayun nga po direk ang yung pong negative na na pagkilala doon sa sa Philippine uh, modeling industry nga po natin. And well, marami po kasing uh, like now I'm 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 getting international models. It was actually one of the reasons why it was hard for me to to do it again. Kasi parang sabi may isang modeling agency, international modeling agency na sinabi sa akin na I don't want to work with Filipinos anymore. Oh my gosh okay but we're. opo kasi nga po nagkaroon siya ng bad experience sa mm. Pilipino. opo so but then when i start siguro nung nakita niya na i'm i'm working with other international models bumalik yung nawala na rin yung galit niya ganyan so now we're, we're starting to work again and sabi ko nga sa kanya we work for a lot of um for a couple of years before Ed, wala naman ako wala naman tayong naging um, masamang pakikitungo so nakalimutan niya yon kasi naalala niya yung bad experience niya so ayun lang um, uh, just really be careful with how we're doing business kasi nagiging parang yan eh you're as good as your last game so yung last game pero alam mo ba para nagpunta ako minsan sa Carrie's model sa Singapore alam mo ang okay. comment nila Filipinos are actors and actresses, dramatic mm -hmm. actors. Mahil, yun nga, yun ang problema sa atin, Misan medyo may drama, di ba? Pero inang yes. tingin talaga nila sa atin. Tama 'yung sinasabi mo kasi may may hindi magandang tingin, di ba? Yeah. Now, we're talking about international models. Na ka dito ngayon, sa nagdadala ng mga ng mga modelo from other countries no paano mo sila nakokone? connect paano kasi may ano ba may are you a member of an international group uh, nagpapalitan ba kayo ng modelo paano yun? ano yung ginagawa mo Direct, it's all about connections po talaga so before um yung i work with we call them placement agencies. Yung mga placement agencies, they send models to different countries. Yun po yung ano nila, yung business nila. So, ngayon, yung placement agencies na katrabaho ko um ako naman yung magbo-book sa kanila dito sa Philippines sa mga brands, sa mga designers, etc. Um, etong mga placement agencies that I get to work with, they are also called mga MA, mga mother agencies. Um, 'Yung isa po ni recommend ng friend kong model, international model. Opo, mm -hmm. kasi they worked together for a long time. So, matagal kaming nagtrabaho niyan. And then the other one, she was actually an international model here in the Philippines for a long time then. And I worked for her for a couple of years. And ayun nga eh, um we Filipinos are based on relationships 'yung ano natin, 'yung 'yung parang preference natin sa mga katrabaho natin. So, Matagal ko na silang katrabaho and recommendations. Yun po yung mga yun po yung mga basis ko when choosing placement agencies. Kasi po, direct we're talking about um, working with for three months. Three months po kasi yung contract nila when they fly uh -huh. here. For three months, hindi po, hindi ko po sila personally kilala. So, if I get uh -huh. freelance models from other countries, walang ano wala akong kakausapin na bakit ganito um pwede bang ganito yung gawin niya um can we improve on this uh, mga ganon so i need to work with someone na na comfortable ako para mas mas okay yung relationship namin ng mga models na nandito Ganon po siya okay. wag na muna tayo international balik tayo sa lokal. Sa lokal, yes. ha? lokal Baka mamaya, eh, bigla kang tumahimik pag tinanong ko to. <laughs> sa mga oh, modelo mo ngayon, Farah, sino ang masasabi mong pinaka Mm-hmm. Direct. <laughs> i'm very proud of the models na ano na, na scout ko na develop and now booking projects um you know her po direct vien vien shirin vien no uh, yes. yes so she's actually um she's one of the top earners so oh, <laughs> okay. marami uh, naman no marami no uh, Kasi you know what's what's really good about Vien is that she's not only a runway model, lahat po mo kasi na-aral niya. She's not only a runway oh, model. Ganda eh. Also does TV commercials, direct oh, oh. ang laki ng ng mga naging projects namin sa TV commercials, nagka-regional pa. Um when I told her kasi um she's morena ganyan, uh, I told her na for you to be more ano bang tawag dito, mas mapansin ng mga clients dito sa Philippines. Yeah. I want you to try pageantry. Mabait oh, yeah, naman si Vicky. Nakikinig po siya. Sorry yung dogs ko maingay. Um, nakikinig po siya and very obedient siya sa akin. She trusts me. So, nag-try siya mag-pageant. And now, um, she is joining Binibining Pilipinas. Yeah, so, nakita so, ko nga. Yes. Kasi diba, that's how you get to be more, um, ano ba, known. seen by, by oh, the oh, side. Oh, seen and known. No. Opo, diba? Kasi morena siya, Direk, eh. So, ang daming morena. Siyempre, nasa Pilipinas tayo, eh. So, for uh, me naman, strategy, paano mapapansin to? Out of this sea of beautiful morenas, diba? So, sige, strategy natin, um, pageantry, ganyan. Miss Rotary um, ko yan, no? Miss Rotary ko yan, no? Direk, opo. Sobrang nakakatuwa <laughs> nga kayo po yung director nun, Direk. So, so, she does um commercials, print, she does runway, um pageants um even mag coach dun sa model camp ko ano siya very game to everything masyadong adventurous yan si Vian Tsaka, kung ano yung mga challenges na pwede kong ibigay sa kanya ginagawa niya that's why hindi siya mapili Kunwari, may job akong commercial, okay, pwede si Vien. Kung may job ako ng runway, kunwari po, um, direct kasi, may mga times na mahina yung runway, di ba? So, again, hindi siya magiging mahina kasi she can do print and um meron din siyang commercials. commercials. So, same Niya, na mas malaki ang bayad. Yes, that is true. Opo, mas malaki yung bayad. Pero ang pangarap ng lahat, pag model ka, runway. Opo, correct, correct. That's correct. Para, Direct just... one. Sorry. Sige, sige, go. Opo, another one. Um, Samantha Isabel you didn't meet her kasi po, she's more on, ano, maliit po siya. She's 5'5". Five -five. Uh -oh. She's on commercials. And she was the first model that I ever had in my agency po. Oh, so, okay. all of the Safara models, all of the firsts, as a model manager, as a model owner, sa kanya ko po na experience, commercial, um, billboards, direct, my gosh, sa kanya ko na experience yan. And she was also my top earner nung, nung mga time na yon. And also, she, she's gonna film a series and siya yung lead. Ah, okay. sobrang okay. ano siya, sobrang talented po and maganda. Sobrang ganda nung face niya. Yun po. Um, there was a time direct na sa isang campaign for a mall, mga katabi niya 5'9", 5'10", pero dahil maganda siya, ginagawa nila ng angle para mag sila matangkad. Oo. Oh, yun oh, oh. oh. Ayun. Ayun po. So those two, sila po so far. Para. Ah, kunwari, may nakita ka mga bata, no? Bigla mo, alam na nila na ikaw may-ari ng Farah Models. Ah, uh, anong masasabi mo sa kanila? Anong advice masasabi mo sa kanila for them to be for them to become models also someday? Mm -hmm. Okay, so for for them to become models someday, they have to understand that this is a job so they need to make sure that they will do everything para ma improve yung skills nila para they know what the industry uh how the industry works so they go to through workshops or they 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 get connections talaga maghanap sila mag network building sila um ayun po, they also have to understand that it's a cutthroat industry. So rejections, failures, everyday siguro halos, ma-experience -e mo yan. But out of the hundred, may makukuha ka siguro mga one-fourth nun. So ayun, you just really have to keep going kahit na nare-reject ka, kahit nare-reject ka. Ayun, so until ma-reach mo yung dream mo. Um, ano pa ba? Um, it's a beautiful industry to be in. Once you're here, once you get into the to the once you break in into the industry, you just really have to keep improving talaga. Because how can you be mediocre around all these people na sobrang gagaling, very talented people, diba? So keep ano, keep improving ganyan. Um, walang impossible. Kahit na Ay, hindi Walang imposible oh, sa lahat, no? Lahat pwede. Wala pong imposible. So, kahit hindi ka matangkad, ano bang meron na jobs na for you? Pwede kang mag-commercial, pwede kang mag -bred. Um, yung iba, sabihin lang, hindi ako maganda. Oh my gosh, hindi, hindi totoo yan kasi um, the more odd-looking you are, the more um, interesting your look is. Sa ibang, ano, kunwari sa... Sorry po, ang iyan ng mga dogs. So, Okay lang 'yan. Oh, hindi naman to formal, parang hindi too formal na ano. Okay lang, oh, hindi to formal. Yan siba. Ay to. Okay. Um umubo-ubo pa ako kanina. Hindi naman to kasi oh, formal po, na ano, 'di ba? Gusto yes, ko kwentuhan po. lang, kwentuhan oh, lang. Farah, uh last question. Pa paano mo nakikita ang Farah Models in 10 years? In 10 years, we already have an office for direct. Malaki na po yung office namin. Opo. Um, may office kami and then there's a like a parang eto po yung vision ko. <laughs> so there's a compound. One uh -huh. is for girls na nandun pwede mag VTR, nandun nagbo-book, nandun yung mga agents ko. And then, dun kami nag-open casting. There's another one for my workshop, Fire Models Camp. Dun oh, okay, yes. Yeah. Thank so, um... Yes. And since I'm bringing in international model models, there is also another um space for our models apartment. So isang compound na po sila. Ah, so isang na lang. Saan ito para can, can you please inform the people kasi kaya baka may may mga interesado, you know what I mean? No, wala po. Yan po yung vision ko in 10 years direct. Ah, okay, yung vision pa lang. Pero para, um, paano kanila makokontact? Paano kunwari may mga batang talagang gusto. You know what I mean? Talagang gustong pumasok sa ganyan at gustong hingi ng tulong mo. What should they do? Paano kanila makukontak? Yes. Opo. So, if they want, if they feel like they are ready to become a model, they can go directly to our Instagram page. It's at paramodels. And then they can submit their snapshots. And then their measurements, their height, nationality, and age. Pagka naman po, they want to learn how to become a model, we also have a modeling workshop. It's called Farah Models Camp. So, they can follow us on Instagram, Facebook, and TikTok. It's at Fire Models Camp. So, there naman, um, we have really good uh, model coaches, a, a good set of model coaches that, that will really equip them to become professional models para pagka nagkaroon sila ng jobs or when they go to castings, ready na sila. Yun. So, yun po. And we'll have even for kids, meron din po kaming um, FMC kids. We also have for teens to adults. Even mga lolo-lola, meron po kaming ganyan oh, students. Kasi pwede yan eh. May mga talent oh, sa ganyan oh, eh, di ba? Opo. iklaro ko lang, Farah. Sige, iklaro ko lang, Farah. Ang spelling ng Farah niya is F-A-R-A. -A H. So, ayan yes. po, yun kikita nyo sa screen na pangalan niya. Yan po ang pangalan, Farah Models. Hanapin niyo po. Kasi makakatulong yes. po ito. You know, when I recently had a go-see, talagang nandoon siya nakabantay siya sa mga models niya hindi niya pinabayaan and doon pa lang makikita mo na seryoso yung agent eh di ba so ikaw mismo the owner the manager the, the uh, talent management owner eh nandoon so when kaya lagi ako lagi ako nakatingin sa iyo di ba lalo na pag para models na yung lalakad nakatingin ako kay para kasi tinitignan ko yung kung pa paano niya kung pa paano siya kabahan yung <laughs> pa, kung pa, paano niya asikasun yung mga modelo niya. And I was so happy direct. <laughs> I, was, I was so, so happy to see you doing that. You know no, what I mean? Kasi uh -huh. seldom ko na makita yung sa ibang agency owners eh. Di ba? Uh -huh. Ikaw sabi ko lang doon. Tsaka talaga na, nakalagay doon sa set card Farah Models. Pero yeah. Farah, thank you for giving me time. I know busy ka pa rin kahit Holy Week. Holy Week po ngayon, ini-interview ko siya. Uh oh I know you're so busy. So thank you, thank you for saying yes to this and for giving you. me time. You're welcome, Direct. And it's really, really an honor kasi sobra Direct. When I was a model Direct, sobrang gusto ko po kayong katrabaho kasi kayo po lagi yung example ko when I talk about um discipline. Kayo po lagi yung example ko. Kasi, kasi nalalampot na. Kayo mo, nun, ha? Alam mo naman ganyan direct. naman ako. No, but Direct, that's how we learn, 'di ba? Noong mga time Ayan, na yun. So, ano so, ba? kinikwento ko lagi yung direct. Sabi ko, naku, merong isang direct, si direct, director na, si direct kata, na pagka-show niya, mga one hour before, nandiyan na kaming lahat. Kasi, kung, kung hindi, meron kayong separate nyo na chairs, na area, at papagalitan kayo direct. Pero that's really a good thing kasi that's how we learn. Kami po, di kami nalilate pag show nyo direct. <laughs> oh I know, I know. Alam ko naman, aware naman ako nun. Kaya alam, nakakatawa lang, looking back, Uh, kayo oh, mga <laughs> nag-model sa akin before. Na hanggang ngayon yung pa lang sinas- <laughs> Yes, <laughs> yun pa lang Tumatak so, na siya direct ko And <laughs> anyway, para, please say bye-bye to our viewers. Bye. Thank you so much for watching and keep watching kasi maganda yung mga ini in, mga set ng mga in-interviews ni Direk kata dito sa YouTube um YouTube page niya. Thank you so much, Direk. Thank thanks you <laughs>